Kadugay ba sa kakaun ani? Kanina may picture, my God. Ba? Kuya panigutom na kaayo ba? Talaga kay mga picture. Tigino ko, Marisa. What's up, people? Next stop, Mapit. Pag-asawa na kasagdanan. Batog ka ba? Wow, maubang. Sugod na anak, kapamilya paminaw ka mo. Para sa tanan ko, para sa pamilya, dili kompleto ang adlaw kung wala'y pamahaw espesyal. Pamahaw espesyal. Every morning, just tune in. Pamahaw espesyal. Alright, Joy, kani. Sa kini katalag sa istorya, rare story, extraordinary story about kani bitang pagmahal sa usa ka amahan ngadto sa usa ka anak. Malag sa mga special nag-text ang mga taga Balay sa Kuchil. Ang ilang warden si Captain Jason Gay Reyes. Hi, Lipay sir. daw kayo mga piniriso. Hi, sir Reyes. Nagtanaw sila Wow, kanina. Kung thank sila you. kalipay, ipagawas na tanang piniriso. Hoy, Bern, extra na. Bern, Bakante extra na. na. Extra na. Banana Lamiya, latte. Hoy, Kita-kita taong mapon kay Dili. Kompleto. Sarap sa saging nga gihapon. sige na. Flambe. Flambe. Dili kompleto matong adlaw kung walay. Pamahaw espesyal. Kahirap pala sa pag-aaral, pero meron po talaga. Pero okay lang, nag-think lang po ako ng positive para makonquer ko lahat yun. Proud na proud at kanina. So, parang nagkahilid bagay na bagay sa kanya. Kaya Jason. So, aminado siya matira ang pinagdaanan niya para matapos sa... Pamahaw espesyal mag-help. Ako lang yan ko. Ito lang asa man isa. Iswagan ako to pinto man eh. Okay lang po. Today is the 10th birthday of Mama Special. Kaway-kaway. Greetings from the senior. Bern, pila na ba kakatuig, Bern? 10 years lang pamahaw. My God, nagsulod ko sa pamahaw 20 years old ko. So plus 10. So 30 pa ko ron. Pamahaw espesyal. Oh, ang motor, nauwa. Laina ni tanaw-tanaw ka rin tingin sa screen. Puro na ni bata kong kauban. Yes. Diyan lang makita sa akong mga edad. Gino ko ma. Busy siya pa masal. Mo na senior ka na, si Maricel Botardo. College pa lang ko, gatanaw na ko na ni Maricel. Ayan, balik sa pamahaw espesyal mga kapamilya, kabaluhan mo madunay usa ka grupo. Actually, naglangkob ni sila sa mga nagpakabanang individual, mga estudyante, mga negosyante, mga taxpayer, professional, all of the above. Ay. Oy, selfie. Hello. So may kainan, may pabudol si Mayor. Budol! Palaway. Corn beef with honey. Hoy! And of course, the parents, ang mga nakisabay sa mong birthday. Derico. Kadugay ba sa kakaun ani? Kanina may picture, my God. Ba? Kuya panigutom na kaayo ba? Talaga kay mga picture. Tigino ko, Marisa. Sige, ready, 1, 2. Sige, ready, 1, 2. Okay, go. Sige, 1, 2. Okay, picture ready, 1.
Lugay ba kay mahuman? Sige pa. Mag-grocery sa ta Joyful Mystery before ta mga on. Kadugay ba mo? For Lord, in the name of the Father, Son, Holy Spirit. Amen. Almighty Father, thank you for the word of spoken here. Give them the pagmamahal of the Lord. Happy ni Bracao. I pray, Lord, nga mapadali pa lang mapatsanda o mapalambo ang Lord. Para sa katauhan, Lord, may I also pray for this food, Lord. May this food will give us nourishment, Lord, na makasustain all for us. Altogether, bless us, O Lord, and these thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Happy birthday! Si Jam din na mayo si Jam patating kaon siya gini maguno nagampo. Basta kaon. Tanaw. Ako yung sa inyo unsa ka bulaos na si Jam mo kaon na tanawa. Palma, di na mao, gagmay na sila kaon. Lah, itsun judo. Oh, grabe! Welcome back sa Pamahal Special mga kamamilya. O syempre Jam, basta New Year na galing, dili na po magawas ang mga New Year's resolution. Exactly. O syempre, nadi ang mga wish sa mga tao sa ilang nais para sa kaugalingon, nais sa pangkalibutan nun. Ang pangutana, basin January pa, wala na. Hindi na masustina. Pareho ni mo, no? Ayan, mga pamilya, kung mausap ka na ang inyong mga pangutana, tabangan kitag tubag sa atong bisita karong buntaga, ang regional psychologist sa Parole and Probation Administration. Pamo, mga kapamilya, ang inyong New Year's resolution, I hope masustener ninyo. Gising na, bakod na, kapamilya pag-ong adlaw na. Sugod na anak, kapamilya paminaw ka mo. Para sa tanan o para sa pamilya, piling kumpleto ang adlaw kung wala'y umahaw, espesyal.